Anong pakiramdam niya ngayon, Nay? Maganda. Oh, ano ngayon? January 18, alas 2:07. Oh. Hindi nagsasalita yan. Pangalawang balik niya na eh. Pangalawa. So, pangalawa, hindi ito nagsasalita. Pangatlo Kasi yung una, hindi naman siya in alignment, spiritual lang. Parang katulad ni tatay kanina yung stroke. Di ba, hindi rin naman siya na alignment. Oh, spiritual lang. Ngayon lang siya na alignment, biglang naglakad. Oh, sabi mo, amen. Amen. Oh, kaya niya na. Siyempre, huwag mo muna biglayin. Amen. In Jesus' name. Hindi. Mahirap ba dyan Oh, Arnel, mahirap. In Jesus' name. Sabi mo na, in Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen na lang. Amen. Oh, yan kaya na. Kunti na. Konti-konti na, mas malaki. Paano? Pataas? Oh, pataas. Oh, di ba, Nay? Wala pa siyang nalakad. Kahit isang letra, wala. Ano sabi niya? Lola. Ngayon sabi mo na, Lola. Lola. Oh, bombo. Yun yung nasasabi. Oh, pero buo naman. Oh. I love you, Nay. I love you. I love you. Hindi kaya. Mahaba pa kasi. Tagalog. Tagalog, mahal kita. Mahal kita. Arnel. Oh, ay, Arnel. Oh, halika tayo. Ulit tayo. Ulit, Nay. Mahal kita. Mahal kita. Arnel. Amen. Oh! Tagal ka tayo. Oy! Oy! Thank you, Lord. Thank you. July 18, 2024. Oh. Oh, huwag ka magpa-stress dahil nakapagsalita na. Thank you, Lord. Oh, ba't naiyak ka tayo? Oh, bye-bye, Day. Bye-bye. Oh, bye-bye. Thank you. Ganyan tayo. 1 year and 10 months. Kasi stroke si nanay po kasama sa brain. 11 months kasi sa February. Oh. Magto 2 years na. Magto 2 years na po yan si nanay ganyan. At saka malaki ng pinagbago niya tayo, no? Oh, kasi ang stroke ni nanay may halo sa brain. Oh, may halo siya sa brain. Kasi yung pinagkita nung Sa medisina. medicine. Sa brain. Kaya na-delay po ang pagsalita. Maraming salamat, Nay. Oh, di ba, Nay? Nakakangiti na si nanay. Dati, bugnutin. Bugnuti. Mainisin. Magagalitin. Ayun. Oh, lagi ka nagagalit sa kay Arnel. Yeah. Lagi smile, Nay. Yan ang paggang sa'yo, Nay. Oh, pagbalik mo, Nay, mamaya natin malalaman. Tingnan natin pecha. Bye-bye. Taga saan kayo, Nay? Ulit, Tay? Pasig. Nakita mo yung lalaki kanina? Isipin mo yung lalaki, Nay. Sumakay ng Caloocan. Hirap pa, meron pa sanang kasamang special. Kita mo, January 4 siya ginamot, January 5, bigla siya naka-straight. Ngayon, nagpumunta na siya, wag isa na lang. Ganong kahanga-hanga ang binigay ni Kristo. Di ba sinabi ni Kristo, naalala po yung 20 kitongin, nag-aaway-away sila, ayaw nila pumunta sa templo ng Diyos. O, ganon nangyari sa kanya. Nagsakripisyo siya para gumaling. Oh, huwag ka na umiyak, nanay. Bye-bye.